May galawag shoutout. Sino ba nandyan? Rosalyn Rendang Channel. Salamat sa tamsak. Bigyan ka tandya ka tang. Pero walang link. No link. Ang pwede lang yung mga premier. Baba. Kung meron kang GC or community, pwede mo to share yung ating LS. Salamat sa nagbili-bili. Rosalind Rendang from Team Pogi. Ay, thank you so much sa Team Pogi. Thank you so much. I love you. Wala, konti lang tao eh. Hindi naman ako araw-araw nag-LS. Pag sinipag lang. Pero mostly, ang schedule ko ay 10:30 to, 10:30 to 11:30 para kay John Enrica, kay host. Sige, thank you. Thank you so much sa pag-share. Sana dumami. Salamat sa pag-share. Thank you. Salamat sa Team Pogi. Salamat sa pag-share po. Wala po tao kasi dito eh. Pogi lang. Pero salamat sa pag-share. Sana dumami nga. Kasi ibang strategy yung gagawin natin. Kasi yung views ko, ako mismo, maliit na lang. Dahil naman, tao dito. Talan ko lang. Thank you sa 4 million viewers at sa dalawang tamsak. Pa-tamsak po. Palambing. Ayan na siya. Ayos. Natakbang ngayon sa bilin ko.
Meron po akong premiere para bukas. Always forever kasama ang Team Pogi Channel. Thank you, thank you. Bukas po, alas 7 po yung premiere ko. Andun po yung mga team niya, si Team Pogi, si John Alitica, si Uday, si Chelsea. Alas lahat ito po. Salamat sa thumbs up. Wala tayong parang dumami. Saan naman tayo ba yung gagawin natin? Oh, JJS Mix! I love you, miss you. Basta, walang tao dito sa alis ko. Hindi ko alam kung kailan siya dadami. JJS Mix, binibisita ka ta. Hindi kita maabutan. Parang, video na lang yung ina-upload mo. Masing araw. JJS Mix. Ayun. May kaya shoutout kay Angel Balasilo. Tama ba ito? Ito ang jacket. Salamat sa pagbisita. Salamat din sa thumbs up. Kasi si talaga yun yan. Kahit anong kasi paraan. Ano yan? Bukas po may premiere ako. Alas 7. Visit po kayo. Pakikilala niyo po yun ko dati. Visit po. Thank you, Angel Balasilo. Hindi na dumami dito ako. Salamat po. Yung Pogi, madami kayo di ba? Bukas, bisita po kayo sa premiere ko. Makita niyo yung mga ginagawa ko dati. Kung ano ba yung sura ko dati. Ayun, yun lang, sama din. Sana dumami ko. Naalis dumami talaga. Dalawa lang. Ano ko magpapangat. Salamat sa BG saka sa thumbs up sa limang. Tapos, ibigin. Gusto ko magpangat.
Geraldine, nag-love shoutout. Nag-love shoutout. Rosaline Tandang Channel, nag-love shoutout. Sana mag-stay kayo. Ay, dyan na hindi ka. I love you. I love you too. Love you, host. Nag-love shoutout. Simply Susan. Thank you. Kaya man ako dumadami dito. Paano kung pataas? Ano ba? Yung mga dito ba? Mayroon ba akong dinner bukas? Donald dito. Love you too. Love your journaling. Post journaling. Love you po. Hindi na ako dumami dito. Sa bagay, ano eh. Hindi naman ako nagsabi ng schedule. Pag-trip ko lang. Hindi ako naka-sim yard. Sayang kasi. Kaya viewers, channel hindi ka. Thank you sa ating Pogi channel. Bukas po, premiere ko alas 7. Yun, nakita niyo yung kakulitan ko. Schedule nga niya nung ngayon eh. Ni Hasi. Pa ako pumunta. Yun. Ay, salamat ka. Natamsa ka. Thank you, thank you. Gusto ko yung pangat yun. Kaya kasi lagas yung gagawin ko. Unless, kung aansab ko yun ng didikit sa inyo. Ay, nag-live shoutout. Sa kusina vlog. Thank you sa thumbs up. Sa kusina, pakacheck yung ano mo, yung WH. Tagwatch ako dito. Salamat. Host channel, hindi po ako naka-signal eh. Kasi konti lang yung tao dito. Baka, pag sabihin mo kasi sa akin kung akit ka. Kasi ko rin sabi ko. Marami na. Gusto ko naka-stream yan.